Yeah, hallelujah, rotation. Need normal. Dit wordt wel een beetje groot, hè, dat vlak. Kamusta? Ayan, happy weekend sa ating lahat. Today is Saturday and alauna imidya na ng hapon and kakababa lang namin ni Mister kasi sobrang tagal namin natulog kagabi, mga alas 3 na ata ng madaling araw, kakanood ng series sa Netflix. Yung pinanood namin ay Better Than Us, yung title niya. Parang para sa amin interesting siya, so ayan. Naabutan kami ng alas 3 ng madaling araw kakanood. And ayan, as usual, late kami nagising. Ayan, mag-alas alauna 49 na ng hapon. Wala pa kaming agahan and almusal. Nagkape lang si Mister noong pagkagising namin. So ngayon, kakatapos ko lang magluto ng kay Mister. Ito yung sa kanya. Ayan, toasty na may ham and cheese sa ilalim. Sa akin naman, kamote. Gusto kong kumain ng kamote. Na-miss ko yung kamote. Pero hindi pa siya luto. Ayan. Ayan, hindi pa siya luto. Tawagin natin si Mister kasi kakain na tayo. Gusto daw niya na magputol ng mga kawayan dito sa labas. Hey, let's eat! Yeah. Kumarbenen. Finally, tapos na rin ako dito sa bahay na maglinis-linis. Nakapagpunas-punas na ako. And nakapag-vacuum na rin. Ayan. Kung makikita nyo. Ayan. Medyo malinis-linis na ang ating kapaligiran. And si Mister, busy-busy naman siya sa labas. Kakatapos ko lang din magsampay. Doon ko lang sa taas sinampay kasi ang lakas ng hangin ngayon and hindi ganun kainit. Si Mister, ayan, inubos na niya yung mga, ano bang tawag nun, mga kawayan na maliliit. Pinutol na niya lahat kasi nainis na siya. Lahat kasi ng mga dahon, kapag nalalaglag, dito pupunta sa fish pond. Ayan na yung mga bamboo, nako. Nako, dami pang ililigpit. Gebruik handschoenen. Ja, doe maar. Voorzichtig, hè? Dit wordt wel een beetje groot, hè? Dat vlak. Ang galing naman ang pang ano nila dito, pang putol. Hindi ka na mapapagod. Ang galing ng machine. Hindi ka na talaga mapagod. Pinahiram kami ng ano, kapitbahay namin ng machine na pang putol ng kahoy. So habang si Mister ay nagpuputol ng mga bamboo, ako naman ay maglilinis sa aking mga kuko. And maglagay tayo ng cutics. Ayan, ito yung aking cutics. And bago pala yan, magtimo muna tayo. I mean, mag-snack muna tayo. Kamote. Ang tawag nila dito is Zute Ardapo. Iba yung kamote nila dito ba? Kay... Ayan, basa. Kahit hindi ko to inano sa... Ano ba? Hindi ko siya inano sa tubig. In-steam ko siya, pero basa pa rin. Matamis naman siya, pero iba lang yung lasa kaysa atin. Sa atin kasi parang mala. Mala na, kung sa Bisaya pa is labu. Ito is parang daani. Pero kung walang iba, pwedeng-pwede na. Namiss ko lang talaga kaya bumili ako.
kahapon. So, ayan ang ating dinner. Tapos na. Soup. Kain. Yay! It's relaxing time. Oh, like warm. Yes, it's warm. Yes. Maar mag wel iets warmer. Maar met dit weer is wel lekker. Ja, lekker. Ik wil niet mijn haar laten doen. Dat is niet meer. Good morning everyone! Happy Sunday sa ating lahat. Ayan, medyo maaga kami ngayon nagising. 9, ano ba? It's 10:15 pa lang ng umaga. And gising na kami ni Mister. Medyo maaga nakatulog. And darating din kasi yung aking, ano ba, yung kapatid niya babae pupunta ngayon dito. So, naghanda ako ng prutas. Prutas lang. Tapos yung binan ko, naghanda siya ng ano, tinapay kasi maglo-lunch lang naman sila dito. Hindi sila kakain ng dinner. So, handa ako ng fruits. Tapos kami ni Mr. Nagluto na rin ako ng aming agahan. Ito lang yung agahan namin. Yan, Quaker. Kasi maya-maya, 11:30, darating na yung aking ano, sister-in-law. And kakain kami doon sa aking mga biyanan. Doon kami maglo-lunch. So, ayan yung ating ganap today. Siguro hindi ako masyado makapag-vlog today. Tikman nga natin kung matamis ba? Tamis. Ilagay ko na muna sila sa ref. Takpan lang natin ang plastic. So ito namang strawberry. Tikman natin kung matamis ba? Matamis na maasim. Pero sabi ni Mister, kapag maasim daw, ibig sabihin, marami daw yung vitamins, yung prutas. Kapag sobrang tamis, ibig sabihin, hindi siya masyadong maraming vitamins or hindi masyadong healthy ata. Kasi marami siyang sugar. So, itong strawberry, marami siyang vitamins kasi medyo maasim. Pero matamis. Sa tingin ko naman, ayan. Ayan, may dalawa na tayong prutas. So, ilagay ko na lang muna sila sa ref para mamaya ready na tayo. Hindi ko pa nga alam kung anong lulutuin namin ni Mister mamaya ang gabi. Damihan ko na rin siya pagluto para makaano na rin siya dala na rin siya pa sa kanyang lunch bukas sa work. Tapos ito one, that's the technique, was it? That is result for my own result. Okay, it's my theory. Lekker. Lekker met mango. Nee, andersom.
Thank you, Will. That's it. Good evening sa inyong lahat. Ayan, kakarating lang namin ng bahay ni Mr. Galing sa aking mga biyanan. And nagluluto ako ngayon ng pasta. Alas 6 na ng gabing dito sa Netherlands. And time na para kumain. Si Mr. nanonood ng TV. Gusto niya akong tulungan, pero sabi ko, okay lang, ako na lang, kasi sobrang dali lang naman ito. Nilagay ko na nga yung aking pasta doon, kasi kumukulo na yung tubig. So, lagyan lang natin ng sobrang konting asin. Ayan, yan lang siguro. Mas masarap siya kapag may beef cube. Lagyan natin ang beef cube. Black pepper, as always. Ay, Diyos King! My God! Anong ginawa ko? Shit! Patay! Anong gagawin ko nito? Oh my God! Ba't sila nalaglag dito lahat? Pussy! My God! They keep out of Mac! What doing days now? Okay! I keep busy! Paper! Yeah, I keep paper doon! My animal, the fruit! Oh, di kayo ba po ito? Nee, dat is te veel werk. Ik kan dat niet. Nee, goed. Wat mij dan? Het wordt te veel. Nee, alleen maar. Kan wel. Ik heb een rode. Dat is mijn poezing. Ja, haal in de rode peper. Niet normaal. Wat doe je nou? Ja, ik ben dry. Oh my God, ik ben niet heel slecht. Nee, eens alleen. Ja, valt mee. Dat is wel best. Het is beter, hè, als je dit eet. Ja. Je tanden gaan kapot. Ja, daarom moet je halen. Pak hem. Ik heb een pasta een beetje. Lunch na bukas. Yeah, maybe just pulling that, eh? Pwede.